So yun na nga mga katropa pips. Nakita na natin yung audio quality and video quality kanina. So okay naman yung ating video quality. Dahil nga po nagpalit nga po tayo ng lens ng GoPro Hero 4. Pinalit natin dito sa ating SJCAM. So yung outcome is okay naman. Yung adjustment ng focus is okay na, maliwanag siya, maganda, malinaw. And then yung audio quality niya, satisfied na ako doon. Malinaw na siya, hindi siya garalgal, hindi distorted. So ang ginawa natin sa mic, actually yung aking mic ay Boya, pang helmet cam talaga siya. Yun nga lang, kailangan mong gawa ng paraan kasi pag mahangin na, syempre yung wind noise niya hindi maiwasan. So ang ginawa ko, yung kung ano yung napanood ko sa YouTube na mga ginagawa ng mga vloggers, para mabawasan yung wind noise. So ang ginawa nila, nilagyan nila ng gloves. Alam mo yung yung surgical gloves. Magpupunit ka lang nun sa dulo, ilagay mo dun sa mic sa dulo, tapos i-shield mo siya, lagyan mo ng tape, then ilagay mo syempre yung yung kanyang foam pa rin. So yun nga, okay naman yung naging outcome. Malinaw at nawala yung kanyang garalgal, and then of course yung wind noise yung importante. So for now na naiintindihan na yung sinasabi ko, medyo malinaw na siya actually. So satisfied na ako doon. So ipipix na lang natin sa ating helmet yung wiring ng mic kasi medyo salasalabat pa dun sa loob. So yun lang mga paps, senior ko lang yung aking SJCAM na pinalitan ng lens ng GoPro Hero 150 degree wide. Okay, so po pwede pala yun. Yung SJCAM 4000 Air, pwede palang palitan ng lens. Okay, ng lens ng GoPro Hero 4. Okay, then kaya magpapalit ka naman ng lens dahil yung lens natin minsan nagagasgas na, kaya lumalabo. Okay, yun ang dahilan kung bakit kailangan natin magpalit ng lens, para yung kanyang video quality manatiling maganda. Hindi kasi natin maiwasan na yung lens natin, minsan yung ating camera, nilalapag lang natin na kung saan saan, minsan nakatiya, nakataob. So ang nagsasuffer yung lens kasi nakaumbok yun eh. Unless na mayroon kang protector, dapat talaga yung lens ng yung camera, yung helmet cam, bilihan mo ng protector. Pag di mo na siya ginagamit, lalagyan mo ng goma, yun yung protector eh. May nabibili naman, so 100 plus lang yata yun sa Lazada. So yun ang susunod nating bibilhin.